Asan sa food? Ang banyo is ganito. Ang ganun dito. Ano ba yung kagawin na kasi kayo? Hindi na isali. Si Kandara talaga, nagaling mag-ground niya ng kagawin ng ikaw ang gamit niya. Reference na wala. Reference na wala. Ada 360 masuk. Tadi kemana ini? Terbalik yang black. Naikkan dikasih nomornya balik ke pos yang mana kasih babang ke dalam kumar. Ini bang.
Tama na nga yan. Drake. Mm-mm. Sa ano lang yun, sa master ko. Technology yun. Technology. Drake, tama na din yan. Kulit mo ito. Ano na kayo doon? Apo. Ano yun? Matalingkot sila? Maganda yun pag sumabuli flashbang. Uy, taas-taas ka naman ang damit yan. Tulong na, tulong na. Bakit ba si Drake? Nakakatablak mo muna yung pintuan doon. Nandun natin sa bag ko. Ilak mo na rin yung pintuan dyan. Bilis, Drake.
12. 12. Tulungan mo doon sambal. Meron.
Ano po? Tunay? Tunay nga. Ilan po? Dalawa lang malamig. Okay lang yellow? Meron. Ilang yellow? Ilang yellow? Wala kayong bote? $550. Hindi ko kasama. Hindi ko lang yan yung dito.
Ano po? Wala nang malaki, maliit na lang. Pero sa same price ko na lang din. Dalawa, gawan lang. 135 ano, 1,000 yan, di ba? Yan, 500, 1,000. Wala. Sobra na. Ano? Ano, ilan? Tatlong maliliit? Meron malamig dito. Kaso lang dadalwa. May balat. Ano ka? 5 pesos?